Hello guys, welcome back to my channel At sa ngayon, nandito po tayo sa southern part of Cebu At for video, ituturo ko ulit yung paano i-install yung last part ng PVC panel, yung acero But before that, ipakita muna natin yung mga konting clips ng ating ginawang installation Lalo na dito sa pag-install ng from metal pairing dito guys, malapit na po tayo sa last part o aseroho Muli tayong tutorial dito kasi yung mga una kong vlog ay eh, hindi hindi malinaw yung pag ano mga angulo sa pagpibidyo ko. So dito susubukan po natin maayos yung pagkadetalye sa bawat anggulo na ipapakita natin kasi itong ang talaga sa PBC is mahirap talaga siya ikabit. Lalo na kapag wala ka, experience pa, or nagsimula ka pa lang. Kaya inuulit ulit po natin para naman may matutunan kayo sa pag-DIY. Lalo na yung mga client na gustong makatipid. Kasi, kasi ngayon, puro na nagmahalan lalo na sa materialis at saka sa labor. So, so ngayon guys, ito na yung last part. Ito na yung i medyo mahirap. So dito yung wall, hindi po align, hindi po pantay yung pagka plaster. So mahirap talaga kapag wala ka talagang experience ito. So susukatin po natin bawat paring para may guide tayo. So dito, sukat niya is 11 dito. So, inawa na natin 10. At isu-short natin siya. So, kailang may gap talaga siya. Kasi pagpasok mo, kung walang gap, hindi yan may pasok sa. So dito guys, may marking na bawat paring may sukat. Yan ang puputuli natin gamit ang cutter. So simula is 11 cm tapos dyan sa paring isang paring naman is 11 cm at sa pangatlo is 10, 10 cm at sa pangapat is 8.5 at 8.2 yun at yung last part is 8 na lang so hindi talaga pantay dito at guhit, guhitin po natin Ayun. para yun ang guide sa pag pagkakat natin kasi kunting pagkamali lang nito hindi na yan magagamit ng buong panel lalo na kapag short kailangan talagang i-review mo bago mo yan katin cut, so dito guys pinasok ko na guys ang yung asiroho nila natin na so ito nakapasok papasok na may gap siya kailangan may gap talaga. Kita nyo naman na may gap. Kahit mga mga half cm lang okay na yun. Yan ang hihilain natin pabalik. Kung sa tingin nyo okay na. Wala na pong so, so, pwede, na po yung, pwede na yun ang tabasok gamit ang mga kunting gamit puk -puk kamay, lang gamit ang kamay. or aliwang kamay kung saan kayo ano ba kayo left handed or right pag ganyan lang kunting kunting pokpok lang gamit ang kamay ma may pasok i-check nyo lang kapag naipasok na lahat kung hindi ba na si short yung kasi yung ano niya yung wall niya is hindi pantay. So, dapat i-check mo bago. Pagkatapos, may pasok mo lahat. Kasi, hindi mo na malaya na short na. So, i-balik, post. Lain mo lang papalik. Para, para maayos siya tingnan. Medyo, gamitan mo lang ng kunting, ano, kasi ito, mahirap. Mahirap po ito, ano, ipapasok. Kunting tiyaga lang. Ingat lang sa pag sa pagpukpok. Kasi bibisito eh. Punting gasgas lang. Hindi na maganda tingnan. So yun guys. Salamat po sa inyong panunood at sana po i-subscribe nyo po ako. Lalo na po sa mga pillow construction worker. At sana dito maliwanag na po na yung pagka-detalye natin at meron kayong natutunan. Hanggang sa muli, headless